Lahat po tayo. Sa gitna ng bawat bagyo, Diyos, tinataas namin ang aming mga piling upang tawagan ang iyong pangalan at inalog sa iyo ang aming papuri. Nagpapasalamat sa iyong matatagang mga pag-ilos kahit sa nakakapagpapalit ngayon. Tulungan kami alalahanin ang bautismo ni Jesus. Pinakit mo siya at kumuha ka sa kanya. Ngayon, nagpapasalamat tayo sa tayo at inaangin mo. Bigyan ang iyong spirito ng iyong kapasok sa bahay na malulot sa amin sa pangalan ni Jesus. Amen. Magbigay kayo sa Panginoon o kayong mga anak ng makapangyarihan, magbigay kayo sa Panginoon ng kaluwalhatian at kalakasan. Ibigay ninyo sa Panginoon ang kaluwalhatian, marapat sa kanyang pangalan. Ang inyong sambahin ang Panginoon sa kagandahan ng kabanal. Ang tinig ng Panginoon kaya sa ibabaw ng tubig. Ang Diyos sa kaluwalhatian ay bumubulo sa pagmamahal kaya ang Diyos sa ibabaw ng maraming tubig. Ang tinig ng Panginoon ay makapangyarihan. Ang tinig ng Panginoon ay gusto sa pangalan. Ang tinig ng Panginoon ay bumabali ng mga sidro. Oo, pinapuputol-putol ng Panginoon ng mga sidro ng Libano. Kanya namang pinaluksok sa lagayan ng buyan ang Libano at Sirion. Lagayan ng ilap ng buyang baka. Humahawi ng liyak ng apoy ang tinig ng Panginoon. Yayain ang tinig ng Panginoon ang ilap. Yayain ang Panginoon ang ilap ng Diyos. Pinapangalan ang tinig ng Panginoon ang mga aswang at tinutupan ng mga bagal. At sa kanyang templo ay nagsasari ang bawat bagay. Sa kaluwalhatian ng Panginoon ay nauupo sa baba ng hari. Oo, ang Panginoon ay nauupo ang hari ng makayanan. Ang Panginoon ay magbibigay ng kalakasan sa kanyang bayan. Pagpapalain ng Panginoon ang kanyang bayan ng kapayapaan. Awit ng papuri. Ang pagbasa ng banal na kasulatan, lumang tipan, Genesis 1 verse 1 to 5. Sa simula nilikha ng Diyos ang lahat ng langit ng lupa. Ang lupa ay walang upisuan yun, dilim ng bumalot pa sa kanunong. At kumikilos ang Espiritu ng Diyos sa ibabaw ng tubig. Sinabi ng Diyos, pagkaroon ng liwanag,
bubuntigin ng lalawin hanggang sa siya ay makarating sa Efeso. Natagpuan niya roon ang ilang alagad at sila'y tinanong niya, tinanggap ba ninyo ang Espiritu Santo nang kayo sumampalataya? Hindi po. Hindi namin narinig na mag-Espiritu Santo pala, tugon nila. Kung gayon, saan mo kayo mabautismuhan? Tanong niya. Sa bautismo ni Juan, tugon naman nila. Kaya sabi ni Pablo, binabautismuhan ni Juan ang mga tumatalikod sa kasalanan. Ipinangaral niya ang pagsisisi sa mga Israelita upang sila'y sumampalataya kay Jesus. Ang dumarating na kasunod niya nung marinig nila yun, nagpabautismo sila sa pangalan ng Panginoon Jesus nang ipataw nila Pablo ang kanyang kamay. Sa kanila bumaba ang Espiritu Santo at sila'y nagsalita ng iba't ibang wika at nagpayag ng mensahe mula sa Diyos. Humigit kumulang ang 12 lalaki ang nagpabautismo. Marcos Kapitulo 1, versikulo 4 hanggang 11. Mark chapter 1, verses 4 to 11. At dumating na sa ilang si Juan na nagpabautismo at nangaral. Sinabi niya sa mga tao, pagsisihan ninyo at talikuran ang inyong mga kasalanan at pabautismo kayo upang kayo ipatawarin ng Diyos. Halos lahat ng taga-Judea at taga-Jerusalem ay pumunta kay Juan. Ipinahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sila ay binautismuhan niya sa ilog Jordan. Hinabing balahibo ng kamelyo ang damit ni Juan at balag naman ng hayop ang kanyang sinturon. Ang kanya namang pagkain ay balang at pulot o kyutan. Ito ang ipinapahayag niya sa mga tao. Ang darating na kasunod ko ay higit na makapangyarihan kaysa sa akin. Ni hindi ako karapat-dapat yungkod at magtalas man lamang ng tali ng kanyang sandalyas. Binautismuhan ko kayo sa tubig, ngunit babautismuhan niya kayo sa Espiritu Santo. Nang panahong iyon, dumating si Jesus mula sa Nazaret sa Galilea, at siya'y binautismuhan ni Juan sa ilog Jordan. Pagkaahon ni Jesus sa tubig, nakita niyang bumukas ang kalangitan at bumaba sa kanya ang Espiritu na tulad ng isang kalapati. Narinig niya ang isang tinig na mula sa langit at nagsasabing, ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan. Ang mga salita po ng ating Panginoong Diyos.
yun ang baptism, ang bautismo. Pero nais ko lang bigyan ng diin yung mensahe ng kanina si Kristo higit sa lahat. Alam na po natin yun. Alam na natin kung gaano siya kahigit. Pero alam po ba natin na yung kahigit ng yun ay ganun din na kasobrang baba yung ginawa niya mga kapatid para lang po maligtas ang bawat isa sa ating mga kasalanan. Amin po ba? Talagang tinanggap niya ng sa pinakamababang level ng sa gayon mga kapatid ay maitaas niya tayo sapagkat tayo ay mahal na mahal ng ating Panginoong Diyos. Ang unang bahagi na nais ko pong pag-usapan sa inyo ay yung bautismo na ipinapangaral, yung bautismo na ministeryo ni John the Baptist. Si Juan po mga kapatid, alam natin na una siyang nag-ministry kaysa sa ating Panginoong Kristo. Sapagkat si Jesus Christ ay nagsimula sa kanyang ministry nung siya ay 30 years old. Yang mahatol nung nagsimula na siya sa kanyang ministry. Pero ito po, si John the Baptist ay masasabi natin simula pa ay talagang nag-ministry na siya. Grabe po yung kahandaan na ginawa sa kanya ng ating Panginoong Diyos. Kung naalala natin, yung binasa natin, ano yung suot ni John the Baptist? Mga balahibo, yung balat ng hayop, tapos yung mga tinatay niya, mga insekto, yung honey, mga wild honey, yung mga ganon, sa panahon natin ngayon mga kapatid, hindi normal yun. Siguro babagsagan na ng taong grasa, sa panahon natin ngayon. Pero kung bakit ganon, ang training ni John the Baptist ay nais kasi ng Panginoong Diyos na ihiwalay si John sa makamundong bagay. God wanted John to be separated fully from this world. Nagsagayon ay magawa niya ng tama at sangayon sa kagustuhan ng Panginoong Diyos yung ministeryo ng pagbabautismo. Si John, alam natin, nagbabautismo gamit ang tubig. Nung siya po ay nagbabautismo, hindi pa po niya alam yung pangalan Jesus. Hindi siya nagbabautismo sa pangalan ni Hesus Kristo, hindi po. Kasi hindi pa nga niya kilala eh. Hindi niya pa nga alam kung sino ka talaga si Jesus. Pero ang sigurado alam niya ay may darating sa kanya na mas higit pa. Ang hindi niya alam, pinsan pala niya. Pinsan mo pala yung darating na mas higit sa'yo. Pero hindi mo alam. Bakit? Kasi si John, nag-train na nirahan po sa wilderness. Sa Israel, alam natin yan, disyerto na, kabundukan pa. Imagine nyo na lang po yung Baguio City na disyerto. Ganon. Walang-wala talaga. Ganon na training ng Panginoong Diyos si John. Patungkol saan yung bautismo ni John? Ito yung pag-confess mo ng kasalanan. Pagsabi mo ng kasalanan, kaninong pangalan? Wala pa. Hindi rin naman sasabihin ni John sa pangalan ng Diyos. Wala. Simple lang po yung kanyang pagbautismo. I-confess mo yung kasalanan mo, ilulublog ka sa tubig, at iaahon ka. Pero alam natin, ang bautismo ni John, hindi po doon nagtatapos. Yun ay preparation. Yun po ay paghahanda. Ngayon, kung bakit tubig po ang ginagamit mga kapatid, ang tubig po kasi ay sumisimbolo bukod sa banal na espiritu, ang tubig ay sumisimbolo ng pagbubugas. Kaya nga tayo naliligo. Sino po yung hindi naligo sa inyo? Gaway-gaway po sa mga nakaligo kahit napakalamig na panahon. Bakit kailangan natin maligo? Para tayo ay luminis. Para kung tayo man ay sa ating nadilitan ng COVID, virus na ito ay ma-wash away. Yung
tubig. Pero sa pamamagitan ng pagkabanal ng tubig na yon, ay hindi na po katawan ang nililinis, bagkus yung Espiritu. Okay pa mga kapatid? Yun ang primary na ministry ni John the Baptist. Pero isipin nyo na lang yung preparation na ginawa sa kanya ng Panginoon. Kaya nga mga kapatid, lalo na po sa mga leaders natin, pag tayo ay inihahanda ng Diyos sa isang bagay, i-expect po natin na may pagkamahirap yun. Kasi hindi tayo sanay. Hindi pwede kasi yung Panginoon Diyos walang gagawin sa buhay ng bawat isa. Leader ka man o hindi, may ginagawa ang Panginoon Diyos sa buhay mo kasi inihahanda ka niya sa ministeryong ikaw talaga yung gagawa. Noong panahon po nila, isa lang si John the Baptist. Hindi pwede dalawa, hindi pwede tatlo, hindi pwede marami. Isa lang, siya lang po yung gumagawa ng baptism by the water. Ano po? Kasi siya po ang itinakda ng Panginoong Diyos. Ganon din po tayo. Meron po tayong kanya-kanyang ministry na nais ipagawa ng Panginoong Diyos sa atin. Hindi lang yung uupo ka dyan. Wala po tayong tinatawag na ministry of sitting inside the church. You sit, you stand up, you go out, that's it. You wait for another Sunday. Wala kang ganon. When we say ministry, that is proclaiming the goodness of God, the gospel, the kingdom of heaven. Ayan. Yung tubig mga kapatid, yung baptism, ang original na pinagmulan ng salita niya, baptizo. To immerse. Isaw-saw ka. At hindi lang basta isaw-saw, talagang ilulubog ka sa tubig. At ang ginagamit ko na tubig ay yung tinatawag natin living water. Buhay na tubig. Ibig sabihin yung tubig hindi po stagnant. Dapat nag-flow. Dapat umaagos, dapat napapalitan tulad ng dagat, tulad ng ilog, tulad po ng balon. Yan ang ginagamit. Yun ang simbolo ng Holy Spirit, yung living water, buhay na tubig. Ngayon, tatanungin ninyo, bakit po ngayon ay napakarami ng klase ng pag-baptize? Meron na rin yung sprinkling. Meron na rin yung pag-touch. Ano pa mga kapatid? Alam nyo pa, may trivia tayo kasi sa Israel, ito, gawa-gawa ko lang yung trivia. Pagka sabihin nyo, yung iba, nabasa sa libro ni Pastor, hindi po. Trivia sa Israel po kasi napakalamig, winter. Kung sa Baguio nga, ang hirap mong maligo ng December, doon pa kaya. Ang pinakasummer po nila doon ay yung pinakamalamig ng Baguio. Pag malamig ng tubig, mga kapatid, anong nangyayari sa tubig? Pag malamig ang panahon, kung hindi nagiging yelo, sobrang lamig. Kaya ang hirap maligo. Kahit yung dagat pa lang nila sa Mediterranean Sea, napakalamig, nakasawsaw na po kasi ako doon. Talagang naghihilo sa lamig. Kaya doon, hindi uso yung everyday na pagligo. Kaya pag si John, nagpabautismo ka sa kanya, ay hindi lang yung espiritu mo yung binilisan niya, pati katawan mo. All in one. Kumbaga sa karpas, hindi lang sa labas, pati sa loob. Ano po? Kasi hindi uso yung ligo-ligo doon. Very special yung makaligo ka doon. Ganon katitig mga kapatid. Dahil kapundukan niya, yung tubig, nasa banlang siya, Sea of Galilee, Lake of Galilee. Pero kung ikaw ay nasa remote area na kapundukan, wala talagang tubig doon. Umuulan man, snow. Kaya mahirap, ano mga kapatid? Kaya yun, to immerse. Ibabad ka, paliguan ka, para pag ahon mo sa tubig, hindi lang yung spirit mo yung refresh, pati yung buong katawan mo ngayon. Okay po mga kapatid. Pero sa panahon natin ngayon, ay kulang yung maligo ka ng isang beses. Ano? 2, 3, pwede ka nang maligo dyan. Pwede ka pang gumamit ng ibang sabon. Si Kuya Jay, iba yung sabon sa katawan, sa Ingar, iba yung sabon sa mukha, Dr. Esmond. Sponsor mo. Ayun mga kapatid. So itong tubig, hindi po siya yung literal. Ano po? Hindi
bago ka kasi bautismuhan, you have to confess your sin. Ang kaso sa atin po, pati bata, binabautismuhan. Pwede ba namin sabihin sa Santo, you confess your sin? Wala naman pong kasalanan ng mga bata. Sabi nga po ng ating Panginoon Diyos, sa mga katulad nila, sa kanila yung kaharian ng Diyos. For the kingdom of heaven belongs to such as this. Tinuturo ni Jesus yung mga bata. Pero bakit natin sila binabautismuhan? Yun po yung pangalawang bahagi. Si Jesucristo po, may kasalanan po ba? Nagkasala po ba ang ating Panginoong Jesucristo kahit isang beses lang? Bakit kailangan siyang bautismuhan? Kaya lang po nagtataka si John. Alam kasi ni John na yung paparating na yun, na taong yun, na Mesias, hindi pa niya alam yung pangalang Jesus, ay siya ay anak ng buhay na Diyos. Ibig sabihin, siya ay Diyos na nagkatawang tao. Alam na alam na yun. Ibig sabihin, isa pa, yung si Jesus na yun ay hindi pwedeng magkasala sapagkat siya ay tunay na banal. Tapos lumapit si Jesus. Gusto niyang magpabautismo kay John. Ayaw niya pero kailangan gawin yun ni Jesus upang maganap yung kalooban ng ating Panginoong Diyos, upang maganap yung kalooban ng kanyang Ama. Pangalawang bahagi po sa bautismo, ito po yung appointment or dedication or offering. Pag ikaw ay dinidedicate mo, ino-offer mo yung sarili mo, halimbawa sa ministeryo, sa serbisyo mo sa Panginoon, ay pwede rin yung bautismo mo doon. Yun ang ginawa ng ating Panginoong Jesucristo. It's not about sin for Him, but it's about the start of His ministry. It is His appointment, God's appointment to Him para simulan na niya yung trabaho niya, yung ministry niya bilang Misaya. Kaya sa bata po, mga kapatid, hindi po natin binabautismuhan ng bata para sa kasalanan, hindi po. Binabautismuhan po natin ang mga bata so that we can dedicate them to God. Ino-offer natin yung buhay ng batang yun sa ating Panginoong Diyos. Okay po, at alam din natin mga kapatid, sa pag-dedicate natin ay we-welcome natin sila sa Christian community, sa ating kapamilya, kapuso, kapatid na natin sila. Maliwanag po mga kapatid na yung ang kahalagahan ng bautismo sa tubig to prepare us to confess. Now, sabi ni John, yung susunod sa akin ay babautismohan kayo gamit ang apoy, gamit ang banal na Espiritu. He will baptize you by the Holy Spirit, by the fire. Ano po yung ibig sabihin doon, mga kapatid? When you confess your sin, hindi mo titigil doon, to whom kilala mo na, to Jesus Christ. Nung panahon ni John, hindi pa kasi. Ngayon, kilala mo na. Confess your sin to Jesus Christ. Now, when after confessing, you accept Jesus Christ sa buhay mo. When you accept Jesus Christ sa buhay mo, that's the time the Holy Spirit will fill your life. Kaya nga po, may nararamdaman ka. Meron ka talagang mararamdaman, nakakaiba. Ang terminology ko dyan kasi magic. Hindi mo ma-explain yung ganang klaseng feeling. Siyempre, hindi mo naman exactly sasabihin ko anong klaseng feeling yun. But yun, that is for others to know what kind of feeling. If you think na hindi mo pa ina-accept ang Panginoong Jesucristo sa buhay mo, which we will do mamaya po. Okay po mga kapatid? Pero sa mga nakagawa na po nun,
masasabi ko ngayon. Sabi ng ating Panginoong Jesucristo, you need to be baptized by water, number 1, and by the Holy Spirit. Jesus Christ is not pertaining to the literal water, but He is of course pertaining to the literal Holy Spirit. Ang ibig sabihin po nun, for you to have a complete baptism is confess everything to God in Jesus' name, and number 2, accept Jesus Christ as your Lord and Savior. That completes your baptism, and that makes you a whole new creature inside, not outside. Baka iniisip po kasi natin na nabautismohan tayo, nagbabago rin tayo yung katawan natin. Hindi po. Kaya kahit tinanggap mo ng Panginoong Jesucristo, ganun ka pa rin. Tama. Yung ugali mo, ganun pa rin. Tama. Kung ano yung pagkakilala ng kapitbahay mo, ay, church ba yan? Bakit hindi naman nagbago? Ganun pa rin, mga kapatid. Ano? Bakit? Kasi yung nag-reborn po sa atin is our spirit. Yung espiritu na nasa loob. And once na na-reborn po, yung ating spirit ay si Holy Spirit, makakagalaw siya. Unti-unti tayo binabago. Unti-unti tayo in-improve. Unti-unti tayo sinasanctify. At sa atin, sa aral natin, we call that the sanctifying grace of God. Kaya sa pagbautismo mo, sa pagtanggap mo sa ating Panginoong Hesus as your Lord and Savior, hindi pa po tumitingin doon. Kasi kailangan pa pong mag-work ni Holy Spirit para unti-unti tayong baguhin. We have to be perfect. All our imperfections should be perfected in Jesus' name. Kaya huwag po tayong magtataka kung feeling natin sira-sira pa rin tayo. Feeling natin napakahina pa rin natin. Normal na normal po yan. But here's the thing po. Dahil aware tayo na we have this faith, ay let us indulge more. Bigyan pa natin ng mas maraming time yung mga buhay natin to be in God's presence. Amen po ba mga kapatid? Amen. At ngayon, tulad ng ating Panginoong Jesucristo, yung bautismo niya is just the beginning. It's just the beginning ng kanyang ministry. And I am telling you right now, once you are baptized in Jesus' name, and as you accept Him as your Lord and Savior, that is just the beginning of your faith journey in God. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Pagdating sa oras na ito, ng pagbabahagi ng aming mga regalo, inaanyayahan kita na ituon ang pansin sa paraan ng pag-angkin ng Diyos kay Jesus. Sa kanyang bautismo, tandaan, ang bawat isa sa atin ay may pagkakataon na sundin ang Jesus na ito ay bautismo. At upang bahagi ang isang bahagi ng mga regalo ibinigay sa atin, kami din bilang bautisadong tagasunod ay inaangkin bilang isang minamahal na anak ng Diyos. Lahat po tayo sa panalangin sa pag-aalay. Salamat Diyos sa pag-ibig para sa pangako ni Jesus na binigyan namin. Nagpapasalamat kami sa kabuti ng buong na pinangalan mo sa amin ang kami ay pinalakas mula sa tubig. At napuno ng Diyos sa Espiritu, tulungan kami pagkalawin sa pagpunta ng Panginoon. At sa kanyang bautismo, Jesus, iyon bang naalala natin sa habang pinagdiriwang na natin ang lahat ng binigyan ni Jesus sa kanyang mga tagasunod. Naawa ang pag-aalala ng mga regalo ito ay sa mga nabinigyan ng Espiritu ng pagkalawin at kabutihan loob sa atin. Ngayon, sa bawat araw na inaharap. Amen. Ngayon po ang ating reaffirmation of vows. Baptismal vows as United Methodist Church and as part of Christ's body, the one true church in spirit through our faith in our Lord Jesus Christ.
kay Kristo sa pamamagitan ng sakramento ng binyag, ang Espiritu ng Diyos ay ibinuhos sa tubig. Bumuhos ang tubig at isinawsaw kami. Malayang dumadaloy ang tubig para sa lahat na tatanggapin ito. Tubig mula sa mga ilog ng makakaligtas sa kapangyarihan at justisya ng Diyos. Tubig na nagpunulo ng pag-asa sa lahat ng nauuhaw sa katwiran. Tubig na nagpapabago ng buhay, nag-aalaga ng paglaki at nag-aalok ng bagong kapanganakan. Ngayon, napunta kami sa tubig upang mabago ang aming mga pangako sa presensya ng bawat isa. Kay Kristo na nagtaas sa atin, ang Espiritu na nagsilang sa atin, at ang tagalikha na gumagawa ng bago sa lahat ng mga bagay. Kaya mo lahat ng tumayo? At kaya tinatanong ko kayo, tumatalikod ba kayo sa mga kapangyarihan ng kasalanan at kamatayan? Hayaan niyo ba ang Espiritu na gamitin kayo bilang mga propetas sa mga kapangyarihang iyon? Ipapahayag niyo ba ang mabuting balita at mabubuhay bilang mga disipulo ni Jesucristo ang kanyang katawan sa mundo? Kayo ba ay magiging buhay na mga saksi sa Ebanghelyo? Isa-isa at magkasama, nasaan man kayo at sa lahat ng inyong ginagawa? Tatanggapin ba ninyo at ipapahayag ang pananampalatayang Kristiyano na nilalaman ng mga banal na kasulatan ng luma at bagong lipan? Purihin ng Panginoong Diyos. Tayo po ay upo at awitin natin ang hapon ng pasasalamat, joy to the world.
nagpapasalamat sa bagong buhay, bagong umaga, bagong araw na inyong ipinagdaloob sa amin ngayon. At ipagkakaloob niyo pa po sa amin sa mga susunod pang mga araw. Salamat po, Panginoon, sa mensahe ng bautismo na inyong ipinangaral sa amin sa umagang ito. Tunay nga po, Diyos, na ang bautismo ay nagsisimula sa amin sa pagpapakumbaba namin na sabihin, i-confess ang lahat ng kasalanan, ang lahat ng kahinaan, ang lahat ng sakit, ang lahat ng problema, ang lahat ng mga negatibo na nararamdaman namin sa aming mga buhay sa inyo. At ang paghingi ng tawag ng Diyos sa lahat ng mga bagay nito. At kasunod nito, Diyos, ay ang pagtanggap namin sa inyo bilang aming Panginoon, bilang aming Mesyas, bilang lahat-lahat sa aming mga buhay, Panginoon, sa pangalan ni Hesus Kristo. Lord, once again, kami ay lumalapit sa inyong presensya at naiintindihan na nalalaman namin na ang bautismo na natanggap namin sa inyo ay isang preparation. Isa itong appointment sa ministeryo na nais ninyong ipagawa sa bawat isa sa amin. At sa pamamagitan ng Banal na Espiritu na siyang kasama namin ngayon, na siyang nagpapalakas sa amin ngayon, ay binibigyan kami ng iba't ibang talento, iba't ibang regalo, iba't ibang kapangyarihan na siyang gagawin din namin ng Diyos upang maitaas namin ng inyong gloria sa pamamagitan ng pagkalat ng mabuting balita, pagkalat, pag-share ng pangalan ninyo sa ibang tao, ang pangalan ni Hesus Kristo. Salamat po sa mga tao na inyong tinawag upang muli makapakinig ng inyong mensahe sa umagang ito. Inilalapit po sa inyo ang mga buhay nila, na punong-puno ng problema, punong-puno ng paghihirap, na kung minsan ay hindi na nila alam kung paano pa nila susolusyonan, na kung minsan hindi na nila alam kung saan pa nila hugutin ang kanilang lakas. Kaya nga po, Diyos, o Banal na Espiritu, ay kuskusin po ninyo sila ng inyong presensya. Lord, O Holy Spirit, fall down upon them. Fill them up with your Holy Spirit. Fill them up with your power. Fill them up with your grace. So that they may know, O God, that in your name, in the name of Jesus Christ, no power, not this world, not Satan, not even the darkness, no problems, no trials, no challenges shall overcome them in the name of Jesus Christ. Mga kapatid, tanggapin natin ang regalo ng Banal na Espiritu, ang presensya, ang pag-ibig, ang grasya ng ating Panginoon Diyos. At lagi natin tatandaan na itong iglesia na kinaroroonan natin ngayon, ito ang ating nagsisilbing training ground. Kaya mapaglabas natin sa mga pintuang yan ay mayroon tayong misyon. Ang misyon na bautismuhan ang ibang tao sa pangalan ni Hesus Kristo. Ipangaral natin kung sino ang ating Panginoong Hesus Kristo, kung sino ang Panginoong Diyos na lumikha sa lahat ng bagay at siyang lilikha pa ng mga kakaibang bagay sa bawat buhay natin at ng mga tao, hindi lang dito sa Kabarwan, hindi lang sa buong taon yun, kundi sa apat na sulok ng mundo ito. Tunay nga po na si Kristo ang higit sa lahat. Sa ngalan ng Ama ng Anak at ng Banal na Espiritu, sa pangalan ni Hesus Kristo. Amen. Amen. Amen.